Hi Trina, good evening. Hi, DJ Lala. Good evening. Ayan, good evening sa iyo, mahal ko. Sige, love, usap na tayong dalawa. Anong maipaglilingkod ko kay Trina at napatawag po sa usapang LDR? Meron kasi akong ka-live-in. Ka-live-in, okay. Almost 2 years and a half na kami Okay. nagsasama. Noong mga unang taon, okay naman kami. Hindi kami madalas kami mag-away, oo. Pero nasusolusyonan naman agad. Pero these past few months kasi, meron kaming medyo malaking problema Mm. about money. About what? Money? Money. Yes po. Okay. Ah, involved sa pera. Hindi ko na masyadong iyan, pero involved kasi yung ate niya about doon sa pera na yun. Tapos hindi nabayaran. Kaninong pera yon? Iyo? Sa amin. Pero ginarantoran kasi namin siya sa loan. Okay. Guarantor. Yes. Tapos hindi nabayaran. Okay. Love, wait lang no. Just a question. Bukas ba yung radyo mo, mahal ko? Ano po? Ano? Kasi for some reason, parang may naririnig akong matining. Anyway, highway, sige, move forward na tayo with your story. O tapos? Ngayon, nag-guarantor kami. Tapos nagkaroon ng problem about doon. Hindi nakapagbayad. So, kami yung nakapangalan. Kami yung masisisi. Ako yung may kasalanan kasi pinilit ko siya na mapahiram dun yung ate niya. Kasi kailangan. So, ang nangyari, nung time na hindi na nababawasan yung utang, kasi nagkaroon ng malaking problem yung ate niya. Ako yung nasisi. Kumbaga, bakit daw kasi pinilit ko pa siya na pahiramin ang ate namin. Dapat wala daw kami problema. Tapos ngayon, sinisisi niya ako about doon sa family involved. Okay. Although okay na, nakapag-usap na kami ng ate niya na babayaran. Kaya lang medyo na-delay na ng months, pero nababayaran na. Di okay na kami doon. So, nung time na dito lang, nitong nakarang linggo lang, na nag-celebrate ako ng post-birthday celebration. Kumbaga parang naungkat ulit yung pangyayari na yun. Hindi pa rin nawawala sa isip niya. Kumbaga iniisip niya na paano daw pag hindi nabayaran niya, paano daw Okay. Pero bakit siya magagalit sa'yo? After all, ate niya yun eh. Kumbaga parang, of course, you were put in a position na maiipit ka. You were put in a position na alam mong you have to act kindly. Kasi ayaw mo namang mahusgahan ng side niya or mahusgahan ng pamilya niya. Plus, ate niya yon. Kumbaga, kung sakasakali, kadugo niya yon. Diba dapat kahit papaano siya pa nga yung mahihiya sa'yo kasi kapatid niya yung parang kung sakasakali, naging dahilan kung bakit mababaon ka sa utang na hindi naman talaga iyo since pumayag ka lang naman as guarantor. Oo, kasi baka yun nga, ang ayaw niya daw nga na madamay pa ako. Kaya lang, ang iniisip ko, bakit siya nagagalit sa akin? Siya, kasi 2 linggo niya na ako hindi pinapansin. Hindi ko alam kung anong tries na akong nag-talk sa kanya, nakausapin siya about doon. Kaya ayaw niya akong kausapin. Pag kinakausap ko siya, sasabihin niya, huwag mo muna akong kausapin. Huwag mo muna huwag ako na dumagdag sa problema. Siyempre sa part ko, parang mistake. Ibig sabihin pala, problema pa ako sa kanya. Okay. Pero ang sabi mo naman, everything's okay na. Kumbaga, yung ate niya ay magtutuloy na ng bayad, tama? Yes, kaya lang nade-delay pa din. Okay. Kumbaga, nahihiya na siya doon sa hiniram namin sa akin. Kasi nga, siyempre, 2 kami na nakapangalan doon.
Kaya lang kasi that's not your fault eh. If not, he needs to do something about it kasi kapatid niya yun. Kumbaga, from this moment forward, kung merong gustong makipag-usap, ay kung meron sa inyong dalawang dapat makipag-usap dun sa ginaranturan ninyo, that's him. Kasi kapatid niya yun eh. Kaya lang, ayaw niya lang na makapag-usap dun sa ate niya na yun. Mm. Kasi nga, kumbaga parang nagalit siya na nagsabi yung ate niya na magbabayad na kaya lang hindi siya tumutulong sa usapan na pinag-usapan namin. Okay. Kaya ang nangyari, parang may time na nagalit din siya sa akin kasi bakit mo pinagpilitan na i-guarantor namin siya. Bakit, kumbaga ako yung sinisisi niya na ako kasi yung nag-convince doon sa kanya na payagan yung ate niya. Kasi syempre naawa din ako. Naawa din ako doon sa ate niya kasi kailangan ng anak niya. Nakin niya din naman. Oo. Nagigets ko yung whole story, nagigets ko yung whole point as to why you said yes, nagigets ko yung intention mo. You have the kindness and sabihin na natin most sincere type of intention para sa pamilya niya, and it shows, Trina. Yun nga lang, if that is the case na ayaw kang kausapin ng boyfriend mo about it, ayaw kang kausapin ng ka-live-in mo about it, then wag mo na lang siyang kausapin kasi you only did what you thought was right. Hindi mo naman ginusto eh na hindi makapagbayad yung ate niya. Hindi mo naman ginusto na hindi magbayad on time yung ate niya. If there's someone here na dapat mahiya, yung ate niya yun. Kasi siya yung, kumbaga, hindi nagbabayad ng tama sa utang. Ngayon, nung time kasi nila, hindi naman issue sa kanya yung pera. Kumbaga, nahihiya siya dun sa ginarantan. Tapos, nahihiya din siya sa akin. Okay, kung nahihiya siya sa'yo, ba't nagagalit siya sa'yo? Hindi ko nga alam yung dahilan kung bakit. Kasi dalawang linggo na niya ako hindi kinakausap. Simula nung naungkat yung doon ulit. Kasi 1 month na yung nakalipas ang time doon. Medyo choppy na ha, Trina, yung line. Medyo choppy na tayo. Hello? Okay. Ano yun? 1 month na yung nakalipas nung nangyari yun. Bali, okay na kami doon sa part na yun. Tapos nitong nag-celebrate kami ng occasion, kumbaga, syempre, uminom, nalasing, naungkat na naman yung about sa problem niya. Tapos hanggang sa pinabukasan, nagulat na lang ako, hindi na siya kumitibo, hindi niya na ako kinakausap. Okay, may nasabi ka ba ng mga panahong lasing ka? Baka naman may nasabi ka. Wala naman ako nasabi. Actually, siya pa nga yung may nasabi sa akin ng mga masasakit na salita. Okay. Tapos, sa akin, okay lang yun. Alam ko yung nararamdaman na. Para kasi sa kanya, yun nga, nahiya siya kasi ate niya yung involved. Tapos ako baka mag-involved. Yun, nahiya siya. Kaya lang, nung nangyari nga, yung nag-celebrate, kung may ginawa kaming celebration, naungkat nga yun. Tapos kinabukasan, hanggang until now, hindi pa rin ako kinapansin. Okay. Love, I know this will be a bit, sabihin na natin, a bit maangas na tanong. But then again, so what? Kung hindi ka niya kausapin. I mean, as far as you are concerned, wala kang ginawang masama sa kanila. As far as you are concerned, wala kang ipinakitang hindi maganda sa kanila. Yet, even with the intention of being good sa sister mo, despite the fact na nagpakita ka lang naman ng kagandahang loob sa kapamilya niya, which every, sabihin na natin, future sister-in-law would do, ikaw pa tong napapahamak ng dahil dun sa
kapatid niya, sa ginagawa ng kapatid niya. So, ano ngayon kung magalit siya ngayon sa'yo? Ano ngayon kung hindi ka niya pansinin? If he wants to call it off just because may utang yung ate niya sa'yo, that's the pettiest reason I can ever hear or I will ever hear sa programa ko. Ang petty Kaya naman lang- nun. So, kung 3 beses ko na kasi siyang tinanong ko sa kanya kung galit ba siya sa akin, kung ano bang dahilan. Ayaw niya talaga akong kausapin. Nasaktan pa ako dun sa sinabi niya na huwag muna akong dumagdag sa problema niya. Hindi, wag mo siya kausapin, Trina. Do not push yourself over a person that doesn't want to talk to you, that doesn't want to be with you, that doesn't want you. I Kasi know na, napapansin- madaling sabihin pero mahirap gawin, but you just have to stop doing that. Kasi by making yourself too available, people like, unfortunately, yung ate niya and people like him or that person you are with, ay may malaking posibilidad ngang mag-take advantage sa kindness mo over and over and over again. Kasi pinupush mo yung sarili mo sa kanila even if ayaw na nila even if hindi ka kinakausap, even if hindi ka naman pinapansin, pinupush mo ng pinupush yung sarili mo na as if may ginawa kang masama Hindi mo naman kailangan lunukin yung kasalanan na hindi iyo para pansinin ka lang nung tao. Kasi mali yun, love Kasi DJ Lala, napapansin sa ibang tao naman, makikipag-usap siya. Kaya nga, love, the problem is in your partner, not in you. Stop trying to think or overthinking about it na as if ikaw pa yung may kasalanan. 'Di ba? Parang kumbaga, Chong, nagmagandang loob ako sa kapatid mo. Now, kung kasalanang nagmagandang loob ako sa kapatid mo, I'm so sorry. Kapatid mo 'yun nakikisama ako Bilang girlfriend mo, nakisama ako. Bilang girlfriend mo, sorry kung naging concerned ako sa kapamilya mo. Sorry kung nagpakita ako ng kagandahang loob sa kanya. Now, if you don't want to talk to me just because of it, dahil yung pangalan mong napakalinis ay nandun din, don't you worry. I'm sharing the fault with you naman Pangalan ko din yung nandun So, if ever na may babayaran, kahati mo naman ako, hiyang-hiya naman ako, di ba? Ako na hindi kapamilya mo, magbabayad Ikaw pa tong galit na galit. Hindi, wag mo din siya kausapin. And so what kung kinakausap niya ibang tao, tapos ikaw hindi niya kinakausap? Siguro kasi, yung ibang tao, hindi niya kayang ganyan-ganyanin. Pero ikaw, kayang-kaya niyang ganyan-ganyanin. Kasi nga, you are making yourself too available. You are being pushy. Now, if he doesn't want to talk to you, then don't talk to him. Sabihin mo sa kanyang ganyan, since ayaw mo naman ako kausap dito, there's no point na mag-live-in pa tayo. I'm going home. Now, kung merong mga bills na darating because yung ate mo ay hindi makakabayad, sige, sabihin mo lang sa akin. I'll gladly take my share. Sige, magbabayad ako ng share ko. O kaya kung ayaw mong kulitin yung ate mo, ayaw mong tanungin yung ate mo, sige, ako na lang din yung magtatanong. Tatanong ko lang sa kanya na maayos. Ate, nakapagbayad na po ba tayo? Kasi syempre mahirap po kasi guarantor po kami. Pero that's the end of it. Ako, uwi na lang muna ako sa amin. Kesa nandito nga ako, pero parang hindi ako nag-exist. Yun nga yung sabi ko sa kanya kanina, DJ Lala. Ko siya na sabi ko sa kanya, hindi na muna ako doon uuwi. Kasi pag nandun naman ako, hindi pa rin ako pinapansin. Na parang lang ako hindi naman ako kakausap. Sabi ko sa kanya kanina, yun na lang muna ako. O, ano sabi niya? Wala pa din nga. Ang sabi niya sa akin, sabi niya, hindi naman daw siya galit. Hindi ba, nagagalit lang daw siya sa sarili niya. Yun yung text niya sa akin. Oh, okay. So, kung nagagalit ka sa sarili mo, why do I have to suffer for it? 'Di ba? Parang madali namang sabihin 'yun Di sana sinabi mo sa akin 'yun right then and there. Trinay nating ayusing dalawa. Trinay kong ipaintindi sa iyo na we can get through it. Hindi naman kasi ako yung tipo ng taong tatakbo I would hold your hand through it. Pinasok natin to together, of course, I'll be with you on it. It was even my idea for you to help your sister. So, of course, hindi kita iiwanan through it. Pero you have to tell it, or you have to say it to me. You have to tell the story to me so I would understand. Kasi, alam mo yung Trina, yung feeling na you are feeling like parang kasalanan mo pa. Kasalanan mo pa lahat ng to.
Yung tipong tumulong na nga lang ako, nagmagandang loob na nga lang ako, isa na nga ako sa mahihirapan kahit wala naman akong napakinabangan, abay kasalanan ko pa. 'Di ba? Parang kung nahihiya siya sa'yo, hindi naman mukhang nahihiya yun eh. Parang yun yung mukha na parang gusto niyang awayin yung ate niya, pero gusto niyang isisi sa'yo lahat kung bakit siya kailangan maglabas ng perang unnecessary. Naiintindihan mo ko, Trina? You tell that guy na if there's something na nararamdaman mo, makikinig ako. We've been living together for quite some time. And I think naman, I've earned my spot in your life. And I've proven to you, time and time again, that I'll always be with you. I'll always be by your side. I'll help you through thick and thin. All you have to do ay kausapin ako ng maayos. You don't shut me down. Kasi dito sa pagkakataong to, I am the only person that can help you. I am the only person you can talk to about this. And I would understand. And I will gladly help. But you don't shut me down. Now, if you think you would need some time alone, instead of bibigyan mo ko ng cold treatment, instead of bibigyan mo ko ng cold war, sabihin mo na lang sa akin na, love or mahal, okay lang ba na over the weekend, sa bahay niyo muna ikaw, tas ako dito muna, I'll just try to think. Kailangan ko lang ng time alone to think. Hindi maayos yung usapan, malinaw ang usapan, walang misinterpretations, walang nakakapraning na pangyayari. May mga bagay naman na pag-uusapan eh. Clear that one out sa boyfriend mo. Hindi yung humihingi ka ng tawad for something you did not do, Trina. Humihingi ka ng tawad sa isang bagay na wala ka naman talagang kasalanan with. And instead na lagi kang lumalapit sa kanya, asking him, what's wrong, baby? What's wrong? Come on. Diba? Sa edad nyong yan, makakagawa na nga kayo ng sariling bata. Kailangan pa bang mag-usapan ng pabebe pag ang pinag-uusapan ay seryoso? Lalong-lalo na money matters at dahil lang sa pera? Naintindihan mo ko, love? Yes, Regine. Kausapin mo na maayos yung boyfriend mo na if he wants to do something about things na nangyayari sa kanya, he has and he needs to act maturely about it. Kailangan niya mag-mature sa pagharap ng ganyang klaseng problema, lalong-lalo na yan, guarantor yan eh. Ibig sabihin, liable yan sa batas if ever. And if ever, malaking pera din yung pinag-uusapan. So, hindi to pwede ng galit-galitan mode on. No, you need to think. You need to do something about it. You cannot function kung ang gagawin mo lang ay papainitin nyo yung ulo ng isa't isa. Naiintindihan mo ko, mahal? Yes, DJ Lalo. Ngayon, kung meron kang gustong sabihin dito sa boyfriend mo na ang nagiging first go-to solution niya to almost everything na nangyayari sa inyo ay mag-shutdown, pakaduwag, pakabahag ng buntot, anong gusto mo sabihin sa kanya? Nandito lang ako. Kung ano man yung problema natin, pag-usapan natin ng maayos. Lagi ko naman sinasabi sa'yo, kahit anong mangyari, yun lang, Regina. Love, ganito, no? Trina, dama ko kung gaano ka mapagmahal. Dama ko kung gaano mo kayang ilaan lahat, ibigay lahat para sa taong to. But please, do not let other people abuse you. At least man lang, kahit papano, give yourself a certain importance. Give yourself a certain kind of respect. So that those people na minamahal mo, respetuhin ka din. Those people na gustong mapalapit sa'yo, matutunang respetuhin ka din. Hindi yung ginagawa nila lahat ng gustong gawin nila or lahat ng maisipan nilang gawin sa'yo. And then, saka na lang nila pagsisisihan kapag nagawa na nila. Kasi unfortunately, yung mga tao sa paligid mo, hindi nila napag-iisipan yung repercussions ng actions nila towards you eh. Lagi na lang ang end point, ang ending, nagsasorry sila sa'yo kasi nahihiya sila sa'yo. Kung nahihiya kayo sa akin, sana before nyo yan ginawa, nag-isip muna kayo na dapat ko bang ginagawa kay Trina to? Dapat ba akong umarte ng ganito kay Trina? Dapat ko ba itong sinasabi kay Trina? Dapat ganun muna.
But because you are always this type of a person na even if sila na yung may mali, even if sila na yung may kasalanan, even if ikaw yung malinis, nilulunok mo yung lahat para maging okay lang. Inaabuso ka nila, Trina. If you'll tolerate that kind of action, habang buhay mo yan dadalhin kung kayo talaga ang para sa isa't isa. Habang buhay mo yung pagdudusahan. Na parang ang ending nito ay pagod na pagod ka na, kakaintindi sa kanila, pero ikaw hindi nila naiintindihan. Kasi nasanay na sila na si Trina ay yes man. Lahat ng sabihin mo, lahat ng aksyon na gawin mo, iintindihin niya ni Trina. Huwag kang mag-alala. Baka siya pa yung mag-sorry at the end of the day, kahit kasalanan mo pa. Naiintindihan mo ko, love? Yes, Gina. Oo. The only way that people can abuse us is if we let them abuse us. So do not let them do that to you, okay? Yes, Gina. Salamat, Gina. Maraming salamat, Trina, for calling my show, and ingat ka lagi, mahal ko. Okay. Thank you, love. Kabisyo, no? Ang hirap kasi sa mga tao, no? Kapag alam nila yung tao mabait, kapag yung alam nila yung tao walang reklamo, kapag alam nila yung tao ay bihira magreklamo, inaabuso talaga nila yan eh. Sinasagad nila yung kabaitan yan. I don't know why, pero ginagawa yan yung, ng mga tao na talagang, alam mo yun, absorb lang ng absorb ng kung ano ibibigay sa kanila without them even thinking kung deserve ko ba to? Yung binibigay niya sa akin pag-intindi, pagmamahal, deserve ko ba to? If not, anong ginawa ko kaya para gawin niya lahat ng ito para sa akin? Pagganahin ninyo yung utak nyo. And if you know deep within your heart that it is unfair, if you know deep within your heart that it is not fair, na nare-receive mo yan and yet siya, hindi mo nabibigyan ng ganyang klaseng pag-iintindi, pag-aaruga, pag-aalaga, pagmamahal, then maybe it's about time for you to change your ways on how you appreciate and give certain importance to someone na sinasabi mong mahal mo. Kasi baka magulat ka na lang one day, wala na sila. Pagod na silang intindihin ka, pagod na silang unawain ka, pagod na sila na maging sandalan mo kasi sandamakmak yung problema mo. Okay?